ito yung boss ko, ipakilala ko. Siya, boss, may pupunta kami ng bangko, nagbakasakaling makalusot at sana open. Kasi marami ng mga bills na kailangan gawin. Aalalay lang ako sa kanya mag-drive. Actually, ang galing na niya mag-drive, kaya lang, binibigyan ko lang siya ng lakas ng loob kasi nga mahina. So, kailangan niyang lakasan. Kailangan ba nang i-push para para gumaling siya. Pero actually kahapon ginawa na namin to, hindi nga lang ako nakagawa ng video. So, nakarating na kami sa highway. Din ngayon na sa kanya mag-practice kasi gustong-gusto namin tong gumala. Kaya mga palusot lang namin to para makagala kami. So nandito kami sa Tansa. So knowing Tansa, medyo may mga lugar talaga na matraffic, pero sa ngayon good thing kasi sa panahon ngayon na walang alam mo niyo, yung sa pandemic na sitwasyon natin, walang masyado, so parang wow, ang sarap makipag habulan dyan sa sa kalsada. So kalain nyo yun. Nagtiwala siya sa akin. So ito na yon. So ini-enjoy lang natin yung sa araw-araw kasi parang nakakainip na sobrang ito na lang lagi araw-araw for 2 months, sobra 2 months, ganito na lang araw-araw, natutulog, kakain, pagdating productive itong bakasyon na to. Bakasyon ba matatawag dito? So, na rin siya kung paano siya mag-drive, okay naman siya. So, kailangan para maging magaling na driver, kailangan mag-practice. Lakas ng loob kailangan yun kasi aanhin mo yung magaling kang mag-drive hanggang isip mo lang siya. So, kailangan mo subukan. So sa wakas, nandito na kami sa Pure Gold. At ito na nga ang kinatakutan namin, ang traffic. Good luck kung anong petsa tayo makakarating sa bangko. Ito na siya. Kasi nga GCQ na, ito na, ang dami na nating makikitang 2 bundan na itong namistong ang pila sa LBC, ayan na. Sobrang dami. Maraming nangangailangan sa panahon ngayon. Tapos tapos na kaming magbayad sa bangko. Yun pala yung MWF yung doon yung schedule. Pinag-drive ko na yung boss ko mula dun sa bahay hanggang pauwi. Sa ngayon ito naghihintay muna ako dahil nag-grocery siya. Since ayaw na namin pumasok sa Pure Gold kasi ang haba ng pila. Ito nag-decide na lang kami na dito na lang sa palengke, at saka kanina medyo malakas ang ulan. Tsaka nagkaroon kami ng konting problema kanina. So far, okay naman na siya. Okay na ang lahat. Naging maayos naman na. So, ito, pauwi na. While waiting, ito, vlog muna, practice, search muna kung ano yung mga, alam mo na, para malibang man lang habang naghintay kay boss.
ito guys, nakakatuwa kasi ito, nagkakaroon ako ng, alam mo yun, yung dagdag lakas loob na magsalita sa harap ng camera kasi di ba hindi naman talaga tayo sanay na kausapin lang yung sarili natin nasa harap ng camera, di ba? Normally sa atin nakipag-usap talaga tayo parang face to face. So ito pala yun ang feeling ng nagbablog, no? Ang parang kailangan mong turuan ng sarili mo maging makapal, kailangan mong turuan ng sarili mo na humarap sa camera, makipag-usap ng ikaw lang nag-iisa, camera lang talagang kausap mo. So pakita ko sa inyo yung namin lugar dito sa Tansa, yung paradahan. Ayun na guys, so waiting pa din ako sa boss ko na matapos. Sana pagkatapos nito pahiramin na ulit ako ng sasakyan. Nakakapagod maglakad. Hi guys, tapos na yung araw, sinasamahan ko na yung boss ko, nakauwi na rin siya, hinatid ko na. At dito, mabait yung boss ko, pinahiram ulit sa akin yung kotse niya. At guys, ito ang nakakatawa, pinahiram niya ako ng ng camera since hindi niya ginagamit. Pinapahiram niya sa akin dahil kanina tinuruan ko siya or nakita niya na nagbablog ako. So nag-offer siya sa akin na pahiram sa akin yung camera para magamit daw. So take note guys, ang bait ng boss ko. Sana all, di ba? So dana ito, dagdag accessories ko to pag hindi ko magagamit siguro yung camera ko, or subukan ko mamaya kung paano siya gamitin. At kahit paano mas okay siya kasi nga mayroon akong alternatives na magagamit, like for example may ako sa cellphone, so magagamit ko tong camera na to, tapos mamaya kulikutin ko pa at titingnan ko pa kung paano siya gamitin. So kailangan ko siguro pang i-charge kasi nga nakikita kong lubat siya. So itong araw na to okay, naging productive tong araw na to. Nakapag-deposit yung boss ko sa tapos ayun, siya na ang pinag-drive ko from his house. Pinick up ko siya dahil nasa akin ngayong kotse. So pinick up ko sa house niya, tapos pabalik din dinap ko siya. Siya yung nagda-drive. So nire-rate ko sa boss ko mga 7 na yun sa pagda-drive. So ang kailangan ng boss ko kailangan pa niya ng kunting bilis sa pagdrive kasi gano'n naman talaga pag nag-umpisa ka medyo mga paka pa talaga. So normal sa isang yun na beginners na nangangapa pa kung dapat gawin yung control sa sa paa sa pagdadrive. So guys, thank you kasi nagiging productive tong araw na to. Marami akong nagagawa. So dun sa routine ko sa araw-araw, may bago. So nagagawa ako ng vlog. So bago siya sa buhay siguro ko So hopefully magagamit ko siya sa susunod na mga video ko. Dahil nga nagbabala akong mag-vlog. Pauwi ito. So pag uwi ko sa bahay ito, ano bang gagawin ko ngayon? Balak ko ako mamaya mag-edit pa rin ng video. So nagkapag-post na ako kaninang 2 video. Yun, pagdating ng bahay tapos nood ng movie. Alam nyo guys, ang dami ko nang napanood ng movie na alam mo yun, yung sa YouTube kasi nga wala nakakainip diba? So kahit pa paano yun, sa ganung bagay nalilibang namin yung kasi may kasama ako today, may kasama ako 2 months na kasama ko yung pinsan ko sa bahay. So parang yun na laging routine namin sa buhay na kasi yung pinsan ko yung tagaluto, ako yung tagalaba. So sa akin, pabor sa akin kasi nga yung laba ko is lang naman. So parang ganun, alam mo yung sitwasyon natin ngayon. Parang dati tuwang-tuwa tayo na makapag day off, gustong-gusto mag day off ng matagal, o ito binigay sa atin na sobra-sobra sa day off. So bali ito pala yun, nakakainip pala pag alam mo yung araw-araw nandyan ka lang sa bahay, parang nakakabagot talaga. Pero ganun talaga sa kabila ng lahat, kailangan mo maging positive ka lang. So good vibes lang lagi, huwag masyadong dibdibin yung mga nangyari sa kapaligiran. Keep safe sa lahat, at saka sana guys magiging okay ang lahat. At saka yun, thank you for watching.